Welcome back mga kalapatids. Nandito pa tayo sa Redstriker Loft TV. So nandito pa tayo sa loft natin mga kalapatids. Mag-check po tayo ng hatching ng breeder po natin mga kalapatids. So samahan nyo ako. Tara! Mga kalapatids, for today's video natin ay yung hatching ng ating breeder na ito, imported line ni Janssen X Marcellis tsaka One Roy Van Burden. So nandito po sa kapatid sa breeder cage po natin. Yan, kasi check natin to mga kalapatids. So dito muna tayo sa playa. So kaninang morning nagpakawala tayo. Natapos na lang natin patoka. So yan. Ito yung Sprite. May tubig na kulay green na, lumot. Ayan. Ito yung yung nabili natin pala. Dito ko nilagay mga kalapatids yung ring. Ito. Pakita natin mga kalapatids. So ito. Pala mga kalapatids yung ring na binili na paano masabi natin kay Idol. Ito mga kalapatids, yan o, ito HKPA tsaka ARPU. So ayan, 12 piraso. So 10 piso isa, bumili ako ng 10 piraso. So may libreng dalawa. So 12 ito mga kalapatids. So hinati natin sa kulay. Itong pula tsaka light blue. Ayan. May bago na tayo sing sa imported line natin. So mga after 5 days, 6 days yan, pwede natin ikabit. So dito, tara mga kalapatids, ito check natin yung natin, yung lock, flyer lock. So kaninang morning yan pakawala tayo sila. Oh my God! Wow! Natin mga young birds, sampares, si Ibo, si Atia at si Kamari, si Ibo, yan. So ito mga kalapatids yung natin, yung breeder cage natin dito sa yung magulang nila. Ito, check natin mga kalapatids kung na ito mga kalapatids, kahapon nakagawa ko ulit ng paano masabi ng bangkito kasi medyo mataas nung natin loop oh no, ginawa natin ng DIY bangkito. Ito mga kalapatids, sinama na natin yan, parehas yung yung kahoy, tungtungan lang mga kalapatids dito. Okay, puan dito sa natin sa breeder. Ayan, sa breeder puan. Ayan, diba? Ayos. Nakaupo ako. Pwede puan, pwedeng tungtungan mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, tungtungan kasi medyo mataas yung ating lock. Hindi ko abot. Ayan pag dito nagpapakain tayo, hindi ko siya abot. So yung mga kalapatids, check natin yung yung hatch na. Hindi, malapit na siguro ito, makahapon o bukas. Ayan na, mapisa na, bukas o mamayang hapon. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Dito. So yan mga kalapatids, ito sinabu. Ayan mga kalapatids.
Ayun, meron na mga kalapatids yan. Isa na. Dalawa. Yung isa hindi pa. Yung pinayaya natin. Hindi ko alam kung dito kung ano mga kalapatids yung ano. Yung imported na napisa. Kasi tatlo to. Yung isa, dito ko pinayaya ko dito sa isang pares natin. Kinabo tsaka inangit. So dito naman yung isa. Kikita tsaka kadinis yung ano. Isang itlog na imported. So ayan, napisa na mga kalapatids. Ayan o, mga kalapatids. Masipag sila maglilim. So ayan na lang natin itong ano, patukuhan nila mga kalapatids. Ang daming nasayang. Ito nyo mga kalapatids, tapon. Mamaya maglilinis tayo mga kalapatids. Para malinis natin itong ano, look. Ang daming ipot. Ayan o, daming ipot. Bumukas mga kalapatids. Ayan, sarado natin. Ito yung tractor natin mga kalapatids. So, ayan o. Ito. Ayos. Plastic lang. Yung tractor natin sa alambre. Ayan yung parts natin. Yung box parts natin mga kalapatids. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 layer. Para sa pliers lock natin. Viewing ito. Ayan. Yari siya ano. Sa saging lang. Ako ng saging. So dito naman tayo mga kalapatids sa ano. Sa breeder natin na imported. Ito, kahit na natin yung tungtungan. Ayan. Nalipad na sila mga kalapatids. So ito mga kalapatids. Nandito tayo sa ano, imported section ng ano, breeder natin mga kalapatids. Ayan. Napakaganda mga kalapatids. Oh. Ayan o, tindig pa lang. Oh. Grabe, laki. Oh. Laki ng ano, ni Kobe. Oh. Ayan si Kobe mga kalapatids. Itim. Black velvet na X1 Roy Van Burden. Ito yung ano natin. Oh, nakutapang. Ayan mga kalapatids. Oh. Ayan yung ano natin, janssen X Marcellis kay Boss Ryan Bunag. Ayan o, ito, pares. Yung 30,000 na ano, parents niya, mga kalapatids, napakamahal. So ayan mga kalapatids, ito, patuka natin. Ang dami pang patuka. Ayan o. Ayan, ito naman. Daming ipot. So mamaya lilinisin natin to mga kalapatids. Ayan. Okay yung ano, upuan natin. Oh, diba? Hold up. Ito naman tayo sa ano, sa off color natin mga kalapatids. Ayan, yung off color natin. Ito, pakita natin mga kalapatids. So ayan o, off color natin. Ayan. So, hanapan pa natin ng ano, pares to. Yan. Barako to mga kalapatids. Barako. Yan o. Parang babae. Yan o, namamarako eh. Ayan, ito yung ano natin. Patukaan niya. Ito. Ayan. Yung plastic lang natin. So may napisa na doon sa ano natin, sa breeder natin, pangalawa. So yung isa na lang na ano, na pinayaya natin na ano, isang imported line mga kalapatids. Yung ano nila, hindi ko identify kung ano, kung alin doon lang, baka napisa na yung ano, imported line natin na pinayaya natin dito kay Inangit tsaka kay Nabo. So yan. Tapos ba't ano,
Yung una, so mamaya pa yata magpipisa yan mga kalapatids. Hintayin na lang natin yung hatching niya. Hapon o kaya bukas, kung hindi natin alam. Pero paano yung papisa ito kasi halos magkakasabay sila eh. Nila inangit, tsaka ninapo yung pares natin. Kasi ito, second hatch na ito ni ni Kobe tsaka ni Vanessa. Ayan, bagong second clutch. So yung una, pinayayapang natin. Ayan. So ito mga kapatids. Ginagawa natin bangko. Daming kakalat mga kapatids yung ito. Yung drop ng sa loop natin. Ayan. Daming pagkain. Nalalaglag dito sa breeder cage dito kila nabo tsaka inangit yun yung mga langgam pero mamaya siguro may mga naligaw na rito na ibon, maliliit mga maya yan, tutukain nila yan. Ayun nandun sa may atis. Ayan nandyan. Yun yung natin mga kalapatids, mga young birds, 3. So ito. So yung mga kalapatids, mga breeder natin sa hatching natin mga kalapatids. Ayun na lang natin yung iba pang mga pares natin sa hatching. So hanggang dito na lang mga kalapatids. So please subscribe, like, comments po sa Redstriker Loft TV. So hanggang sa susunod ulit mga kalapatids. God bless.